Hey guys, welcome back to my channel. Today's video is another scent talk, and today we are going to review a perfume that is new in my collection. But before that, I'm konti commercial muna. I don't know if you noticed, but I'm actually wearing a contact lens. So I got my contact lens from this. So this is the Third Eye. Okay, the Third Eye contacts. I got my contacts from the Third Eye. So they reached out to me via email and they asked if they can send me some contact lens that I can show on my channel. So, syempre, kahit hindi tayo nag-wear ng contacts, ready tayo palagi. So, nag-yes ako and then yun, pinadalahan nila tayo ng contact lenses nito. Nag-search naman ako and legit naman siya. Actually, sa ibang bansa, maraming gumagamit sa kanya. So, yung the Third Eye, ito yung itsura niya. Ang ganda ng package niya, ganyan. Hindi ko ina-expect na ganito yung presentation nila. And then, kapag in-open mo siya, ayan yung itsura niya. So, ipapakita ko muna sa inyo bago tayo mag-proceed sa ating actual na perfume review. So, sa loob, makikita mo yung mga lalagyanan or yung mga case ng contacts. And then, eto, may freebie siya na Happy Smile Hand Mirror. So, meron siyang mirror dyan para kapag maglalagay ka ng contacts or titingnan mo, yung itsura niya is pwede mo siya magamit. Aside from that, meron din sila dito mga pa-papers. So, eto yung the Third Eye. Ayan, may pa-message dyan sa likod. Tapos, parang merong if you wanna win contacts, ayan, pwede ka sa kanila mag-purchase. You just need to post a photo or a video of yourself wearing the contacts, tapos yun. May chance ka daw na manalo. Pero di ko pa siya tinatry. Aside from that, meron tayo ditong important advice. So, nakalagay dito yung mga do's and don'ts while wearing the contacts. Sa kabila, how to put your contact lens. And then, meron ditong cute stickers. Ayan. Tapos, na ganito nakalagay yung mga contact lens. So, yung, I don't know kung napapansin nyo siya, kasi ang mga kinuha ko ay mostly neutral colors or yung mga colors na wearable. Kasi hindi naman na ako masyadong yung parang nag-creative makeup. So, yun. Hindi na ako kumuha ng mga makukulay masyado. So, nandito... I don't know kung may boses ako ngayon. So, nandito yung mga colors na kinuha ko. Amber Brown. I already tried this. Ito yung pinakauna ko sa kanya na try. And mag-insert na lang ako ng photo. Tapos, Polar Lights Gray. Dapat pala ito yung ginamit ko para medyo kita siya. Kasi I'm actually wearing the... Sorry, nawala siya. I'm actually wearing the Iris Brown. Ayan, brown lang talaga yung color niya. Tapos medyo may... Parang medyo bright lang siya ng onte. Parang, ayan, maliwanag, ganyan. Pero feeling ko dapat ginamit ko yung Polar Lights para kitang-kita na siya. Tapos, yung Queen Chocolate. Ito, medyo dark na siya. Pa-black na siya. Etong si Amber, medyo yellowish, brownish. Parang color ng hair ko siya. So, nung ginamit ko siya, parang alakas niya maka-foreigner. Ayan. Tapos, itong gamit ko ngayon is, medyo ano lang siya, parang bright na brown color. Cool yung color niya. Ilalapit ko kayo para mas makita ninyo later. Pero, ayan, i-share ko lang sa inyo yung experience ko while wearing the contacts. It is my first time na gumamit ng medyo matagal. Kasi nung tinry ko si Amber, mabilis lang talaga. Yung photo lang ako, tapos tinanggal ko na din. Kasi wala na akong ganap, no? Nandito lang ako sa bahay. Pero ito yung pinakamatagal ko na oras na gumamit ng contacts. And so far, wala naman akong kakaibang nararamdaman. Okay naman siya. Ayan, parang wala. Actually, hindi siya mabigat, hindi siya parang madilim, malabo. Akala ko kasi dati, ganun yung feeling kapag naka-contacts. Parang sa ka mabigat, tapos parang nakakapuwing, pero hindi naman, wala. Tapos, nanood din ako pala ng mga tutorials kung paano maglalagay. And then yung iba parang naluluha sila pagkalagay. Ako naman, okay naman siya. Ewan ko, nag-story ako. Sabi ko yung ang tawag din, toxic trait ko is akala kong dali lang siya niya ilagay. Kasi, eto, meron siyang applicator. Wait lang. Ayan. May freebie na siya aside from this case na may case pa talaga sa loob. Yung lalagyanan means mo ng contacts. Ayan. So, merong ganito. Yung parang nakukuha niya yung contacts. Ayan.
i-sanitize nilang ulit kapag gagamitin. Kapag idinip mo siya dun sa solution, kasama sa kanya yung contacts. So, igaganon mo lang talaga siya sa eyes mo. And then, this one naman, eto, kapag kukunin mo yung contacts kung gusto mo, ayan, para siyang tweezer, ganon. Akala ko, sobrang dali lang talaga niya ilagay. Nung hindi ko pa siya nakukuha yung technique, mga kalahating oras bago ko mailagay, promise, kalahating oras bago ko mailagay sa dalawang mata yung mga contact lens. Kasi hindi ko makuha yung technique kung ganyan ba, or doon sa napanood ko, eto daw dapat hawak mo dito, tapos itong isang finger mo yung ipanggaganon mo. Hindi ako makakagawa ng tutorial kasi wala akong salamin dito, so hindi ko makikita. Pero soon itatry ko kung makakagawa ko ng video na actual ako maglalagay. Pero ngayon, mga ano na lang, less than 5 minutes siguro, pangalawang try ko pa lang, di ba, napaproud ako. Wala pang 5 minutes siguro na malalagay mo. Yung technique na nakuha ko or nag-work sa akin, iba-iba kasi yung mga techniques yung napapanood ko, is open mo yung dito as close as possible to your lash line. Like, minsan hawak ko na yung pilik mata ko. Tapos, eto lang, pang-open. Tapos, ganun lang. Tapos, tingin sa taas, tingin sa baba. Okay na. Ganun yung technique na nag-work sa akin. Pero yung iba, sabi nila, hawakan daw dito. Tapos, eto daw yung pang-open. Tapos, eto. Siguro, try nyo na lang kung ano yung mag-work sa inyo. Pero so far, yung experience ko sa kanya, okay naman. At super nakatulong din yung mga applicators na kasama na niya. So, yun. Maganda yung, ano niya, maganda yung package na kasama ni... Lagi nakalimutan yung pangalan niya. Ni The Third Eye, ayan. Ilalapit ko kayo ng bahagya para makita ninyo yung actual na itsura. Pero... very natural lang kasi siya eh. Even sa mirror, very natural lang siya. Siguro sa natural lights, medyo halata siya. Pero dito sa salamin, hindi ganun ka siya kahalata. So, ayan po yung itsura ni Amber Brown sa malapitan. And huwag nyo nang pansinin yung pilik mata ko na hindi pantay. Kasi, I don't know, for some reason, madami talaga akong pilik mata dito. And dito is ko konti. Ayan. And hindi rin pantay yung eyes ko in general. So, yun yung itsura niya. Ayan. Sana ma-appreciate nyo. Pero, hindi ganyan yung itsura ng natural na mata ko. Kasi dark talaga yung itsura niya. Naturally, black talaga kasi yung bilog ng mata ko. Pero this one is para siyang dark, bright na brown. Ayan. Nakakalito ba yung dark pero bright? I mean, dark brown siya pero bright siya in a sense na parang, alam yun, parang maliwanag, ganun. Kasi nga, yung parang may reflection siya ng lights, ganun yung effect talaga niya. Ito yung nakaraan kong gamit, Amber Brown. Medyo yellowish na siya. So, ayun lang, shinare ko lang sa inyo. Pero yung package nito, wala siyang kasama na solution, yung pagbababaran mo ng contacts. Bibili mo siya separately, pero marami naman sa online. Check mo na lang kung legit sila. So, ayun, yung experience ko. Next time na pag-video ko, gagamitin ko si Polar Lights. Creating na natin kung mas magiging visible siya sa camera. Pero ang cute niya. Wala lang. Okay, so, ayun. Punta na tayo sa review natin for today. So, ayun, thank you so much, The Third Eye, for sending this contact lens at sa pagpapa-experience sa akin kung anong feeling ng naka-contacts. Kasi akala ko dati ang hirap niya gamitin. Like, parang baka di ako makakita masyado. Pero normal lang naman siya so far. Siguro depende rin sa quality, but so far maganda yung quality nito, The Third Eye. So, ayun lang yung aking short commercial. Proceed na tayo sa review natin for this video. This was sent to me. Actually, this is just a decant of the Al Rehab's Choco Mask. So, ayun yung scent na to. I don't know kung na-encounter nyo na, pero pag mahilig talaga kayo sa fragrance, and you are watching parang mga TikTok videos about fragrance, siguro nakita nyo na dun na medyo trending siya kasi marami yung bumibili sa kanya. So, Al Rehab is actually a
Middle Eastern brand, if I am not mistaken. Kasi yung sulat niya is parang pang Middle East, parang mga pang Saudi, ganun. So, ayun, isa siyang Middle Eastern brand. And nagpo-produce sila ng mga scents. Ito is yung Choco Mask, para siyang chocolatey, musky scent. May mga iba pa siyang kasama, like Ali Have Soft, ganyan, nakita ko lang. Tapos napanood ko rin kay Kenny Manalad. So, shout out to you, Kenny. Nakita ko sa'yo yung review ni Al Rehab Soft, kung hindi ako nagkakamali. So, etong scent na to is pinadala sa akin ni Ate Melissa, may-ari ng Buy Me US Products. Kasi currently, meron siya pre-order. So, inalok niya ako. I don't know. Actually, di niya ako inalok. Nakita ko sa story niya. And then, I asked kung ano yung scent na yun and kung kailan siya dadating. So, sabi niya nga is umorder na ako. So, sabi ko kung ano yung amoy, di ko pa siya naaamoy. So, yun. Nag-order ako sa kanya and then sa December or January pa darating. If ever na maging interested kayo after watching this video, pwede niyo siya i-contact sa kanyang Facebook o kaya yung kanyang Shopee page. Ilagay ko yung link niya sa ating description box. So, ayun. Sabi ko sa kanya, sige, pa-order ako. Tapos, ayun nga, para sa mga slots pa, kung may gusto pa na mag-order, sabi ko, try ko i-review para malaman ko na rin agad yung amoy. Tapos sabi nga niya, wag na ako bumili kasi she will send me a sample or yung 10ml decant nung scent na yun. So yung pinadala niya sa akin and ngayon, aalamin natin kung worth it ba na bilhin or i-pre-order natin si Al Rehab's Choco Mask. So basically, this is a chocolate gourmand scent. Ang perfume notes niya are vanilla, milk chocolate, white musk, cinnamon, spicy notes, sandalwood, amber, mirror and rose. So basically, this is a parang chocolate musky gourmand scent. So yung amoy na ito is like first time ko siyang maamoy. And then nung pinadala niya sa akin to, nag-message talaga ako sa kanya, sa, like sabi ko, ate, na-receive ko na siya and kaamoy siya ni excited ba kayo kung sino kaamoy niya? Kaamoy siya, guys, ni Vanilla Lace. I don't know, pero meron naman talaga siyang feeling ko na vanilla kasi yun yung pinakaunang note niya. So, ibig sabihin, siya yung pinaka-prominent. Pero, this is like parang perfume version ni Vanilla Lace. And alam mo naman ako bilang vanilla girl, alam ko yung amoy niya. And nung una ko palang nabuksan yung scent na to, ayun na talaga yung naalala ko sa kanya. This is more potent, stronger version ni Vanilla Lace. This smells really good. Yung first note na makukuha mo sa kanya is really the vanilla and parang medyo rich and deep version na vanilla siya. And actually, may isa pa dito ako na maihahalin tulad, but this is like way, way better, 10 times better. If you are familiar with the old packaging of the Vanilla Bean Noel, di ba yung amoy ni Vanilla Bean Noel is para siyang medyo cookies, gourmand, vanilla, tapos chocolate. Ganun yung vibe na ina-achieve ni Vanilla Bean Noel. And medyo light and may strong parang scent kasi yung Vanilla Bean Noel na alcohol. But this one, yung ina-expect ko or yung pinapangarap ko, wow, pinapangarap talaga, na maging amoy ni Vanilla Bean Noel is nandito. Like yung parang gourmand, chocolate, vanilla, slightly musky. Ito talaga yun. Like, yung Vanilla Bean Noel, yung dry down niya, diba? Yung parang whiff niya lang niya, wala nang alcohol. Doon mo na makukuha yung parang musky, chocolatey scent niya. And eto talaga yon, guys. This is 10 times more potent, stronger version. So, if you love Vanilla Bean Noel, but medyo nahihinaan kayo dun sa scent niya, o parang medyo natatabangan kayo, or nakukulangan dun sa scent niya, I feel like you will really love this, or kahit hindi nyo love si Vanilla Bean Noel, if you are just a gourmand, a chocolate, or vanilla scent lover, eto masasuggest ko sa inyo. Guys, ang bango-bango niya, and this projects well, maganda yung kalat niya, like, kapag in-spray mo siya, maaamoy mo talaga siya, like, siguro dahil perfume nga siya. And kahit hindi ko ilapit talaga, like, makukuha mo yung notes na meron siya. Plus, this last long. Kahit nung nakaraan, ginamit ko siya sa kamay, tapos sa balikat. Yung nasa kamay ko, parang nakapag-ugas na ako ng kamay. Naamoy ko pa rin. Sigurong factor siya na siya ay perfume. Feeling ko lang, if hindi kayo ganun ka, like,
into heavy gourmand, pwede nyo pa rin siya gamitin, pero in moderation lang, in moderation lang, like, mga 2-3-4 sprays, okay ka na, kung hindi ka mahilig sa heavy gourmand. But if you are like me na, mahilig talaga ako sa gourmand, pwede ka siguro mag-spray kung kailan, or kung hanggang saan yung kaya mo tiisin, na amoy niya, na hindi makaka-offend sa iba. But ako, feeling ko mga 6 sprays, carry ko pa naman. Plus, this is perfume din kasi, so it projects well. Nagki-clean siya talaga sa body. This one is also oil-based. Pero itong si Aldrihab na Choco Mask, eto kasi ay decant. Nung ipapakita ko dito yung perfume version, I don't know if that is 100 or 50 ml. Meron itong parang concentrated oil. Like, nakalagay siya sa roller type na container or packaging, parang mas concentrated siya. And ako naman, feeling ko okay na ako dito. Plus, hindi kasi ako mahilig yung parang mag-roll. Ginagawa ko siya, pero parang mas gusto ko kasi yung spray. Kasi pag i-spray, parang mas disperse siya, kumakalat siya, and mas, feeling ko mas nagpo-project siya. Pero if gusto niyo naman, yung parang mas concentrated and mas, you know, mas like, dikit sa skin na amoy, pwede nyo kunin yun. I don't know lang if si Ate Melissa or yung Buy Me US products ay mag-offer nun, pero sa ibang seller nakakita ako. Pero if interested kayo dito, ayun, pwede nyo i-contact si Ate Melissa sa description box natin. Ayun, yung scent na to, super nice. Yun nga, malapit siya sa Vanilla Lace, malapit din siya sa Vanilla Benuel, but better in terms of performance. So, sa terms naman ng kanyang notes na nakalagay dito, you will get each note. I'm not sure lang kung ano yung notes na mirror. Pero lahat ng nabanggit, vanilla, milk chocolate, white mass, cinnamon, and spicy notes, makukuha mo talaga siya. And this scent is ano siya, parang linear yung scent niya. Like kanina, kung ano yung in-spray ko sa kanya, kung ano yung scent na nag-project sa air, yun yung makukuha mo sa kanya on dry down. Maybe because nga, maganda yung parang concentration and mixture nung scent. So, hindi yung parang, halimbawa, fruity siya. Yung kapag unang spray, parang mag-fade siya, tapos matitira na lang yung base notes niya. I feel like eto, parang super concentrated niya dun sa mga notes na nabanggit. Kaya, kung ano siya nag-project sa air, kung ano siya sa initial spray sa skin, ganun yung scent na magkikling at hanggang sa dulo, parang, ang tawag dito, linear, very consistent. Ayun, very consistent yung scent na to. So, if hindi kayo mahilig dun sa mga scent na, like, parang nag-fade o kaya nag-shift or nag-iiba-iba ng scent, ito, masasuggest ko sa inyo. Like, this is purely vanilla, chocolate, and musk. If you're a gourmand lover, this one is a must-try, promise. This is, I feel like, underrated or sa atin lang, hindi siya ganun napapansin. Pero sa TikTok, nagsisimula na siya ma-hype. So, habang hindi pa siya ganun kamahal, itry nyo na. Plus, pre-order siya, so pwede pa kayo mag-ipon kasi ang ibibigay nyo lang muna is the down payment or yung parang reservation fee para lang patunay na or assurance ng seller na kukunin nyo talaga. Pero sa Shopee, medyo mahal na siya kapag on-hand. Pero yung price na Ate Melissa, pwede nyo siya i-contact. Nasa kalahati ng presyo sa Shopee, yung in-offer na presyo niya. So, pwede nyo na siya i-contact. Guys, if you love vanilla lace and wala na talaga kayong mahanap, huwag niya kayong umasa kesa kayo ay mabentahan pa ng fake. Plus, yung mga original na vanilla lace is around 2,000 na. I swear, ayan. Pero, okay lang naman kung collector talaga kayo and hinahabol nyo si vanilla lace. But, kung nandun kayo sa scent na yun yung kinukuha nyo sa kanya, yung vanilla musky, eto na lang yung masasuggest ko sa inyo. This is nice if mahilig kayo sa mga gourmand scent. If mahilig kayo sa mga scents for cold weather, I feel like eto super mag-work niya. Pero na-try ko siya gamitin once. Nailabas ko na siya. And hindi naman ganun siya yung parang nag-iiba yung amoy. Like wala, amoy vanilla, amoy chocolate ka pa rin kahit mapawisan ka na. This is really a must-have kung nagkukulak kayo ng mga gourmand, guys. Plus yung performance niya, kasi nga siya ay perfume, promise. Super magugustuhan nyo if kayo ay mga gourmand lover. So, kung bigo na kayo kay Vanilla Lace at si Vanilla Benuel, is feeling nyo masyado siyang mahina para sa inyo, eto masasuggest ko. Plus,
ngayon ay November na, ililayer ko siya, or kapag inuwi ko si Vanilla Binuel, ililayer ko silang dalawa for Christmas scent. Kasi, ewan ko, si Vanilla Binuel, di ba yung Christmas scent ko palagi. And feeling ko pag nilayer ko dito, parang dream come true na siya. Kasi si Vanilla Binuel, super love ko yung scent niya. Pero dream ko na mas nagtatagal siya and mas nagpo-project. Pero layered with this Choco Mask, feeling ko, super mag-enjoy ako doon sa scent na yun. So, ayun lang, share ko lang sa inyo. Wala pa akong masyadong maraming experience about this. Pero yung initial reaction or experience ko sa kanya is super good. Scent-wise, this is a solid 10 over 10, promise. So, kung nagustuhan niyo yung scent na to, or kung humahanap kayo kung saan niyo pwedeng mabili, or kung na-curious lang kayo sa video na to, pwede niyo i-contact yung Buy Me As Products link down below. So, ayun lang for this video. Sana nakatulong sa inyo and sana nag-enjoy kayo. And sana na-appreciate niyo yung itsura ko sa aking bagong contacts. So, ayun lang. Thank you so much for watching. Please don't forget to like this video. Subscribe to our channel. We are already road to 3,000. Bago mag-Christmas, we are claiming the energy. 3,000 subscribers. Thank you so much for watching. Bye!